What's up mga papi? Maski na naka-home quarantine, mag-rice me karon. Pero dira lang. Karong adlaw, another kabuang na pod mga papi. Bali mag-slow drag race me karon. Slow drag race. Kung kinsa tong pinakataas og makonsume na time, moabot sa finish line, mo to siya ang daog. Kung kinsa tong pas-pas maka-hold sa iyang balance or moabot sa finish line, siya ang pildi. Siyempre mga papi, kung kinsa tong mapildi, na consequence. So tara. Bali mga papi, itundo na ako sa inyo ang among ginalumbaan karon. Bali so diri ang starting point. Bali dito ang finish line. Ano yung finish line mga papi? Unsay maingon nimo? Unsay maingon nimo? Kita ko nga ito, kapit mo to. Sa masulti nimo nga mayang ikang balance ang animala ka. Try lang, try. Try pa to. Wala pa to. Di pa to seryoso. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ay,
Shit! Hindi ka na yan, pero okay lang. Saan yung ano mo? Wala na, hindi mo. Patuloy, parang ulit. Wala, nagilaw sa inyo. Champion! Habal-habal is real. Para sa mga habal-habal! Champion! So bali mga guys, mao na niya ang consequence ni Quaker. Bali siya man ang napildi, siyang magwasing sa mga motor. Nakita kong hard. Sayangan maingon mo. Sino ko musab? Ano naman? Videographer, amo ko anong napil mo pa dere. Ang susunod na palabas ay rated SPG. Sobrang pangit na gawain. Maaaring makapanood ng siraulong nagsasayaw na hindi niya alam kung bakit niya ginagawa iyon. Siya po ay nadamay lamang sa kagaguhan ng may-ari ng vlog na ito. Patnubay ng mga guardians ang kailangan. Mao na ning among nauman nga kabuang karong adlaw mga guys. Unta nalingaw ta mo sa among mga buhat. Mga bago pa sa akong channel, please like, comment, and subscribe. Don't do this at home. Power!